Hi guys, andito ulit tayo. So, ayan, kung mapapansin nyo, same, dito pa rin tayo sa spot na to. Same pa rin yung damit ko, same pa rin yung setup and everything. Kasi, nung nag-88 na sale sa Shopee, medyo marami tayong biniling item. Pero maliliit lang naman. Parang yung mga na-curious lang tayo na kung sa price ng sobrang mura, ano itsura niya sa actual. Bukod dun sa nakita mo na yung review, dun sa review part nung Shopee. Okay? Anyway, ayan, so pangatlong item na natin to. Titingnan natin, bumili naman tayo. Nung 8.8 to ngayon lang natin nabuksan kasi medyo ngayon lang tayo nagkaroon ng time dahil medyo ginagawa yung internet sa area namin. So wala tayong internet dahil pag walang internet, walang Netflix, di ka makapaglaro, di ka makapagtrabaho. So, magbi-video na tayo, magba-vlog tayo. So ayan, ito. Nabuksan ko na to pero ayan. Papakita ko lang sa inyo kasi hindi pa naman masyadong gamit. So, ito yung box niya. Binili namin is itong Fascial gun. Facial gun matawag dyan. Ayan, Fascial gun. CY-801. So, nakalagay dyan, mababasa nyo naman, 6 level variable frequency vibration. So, in short, mahaba yung pangalan niya pero pang massage yan daw. Yung parang sa mga mall, kung familiar kayo dun sa parang pwesto sa mga mall, yung tinatawag nilang rest and go. Pero sa upuan naman, yung parang may mga bilog-bilog tapos iba-vibrate yung katawan mo. Parang in a way, massage ka, marirelax ka, yun nga, gamit yung machine. Yung nakalagay, muscle massage after exercise. So, ayan, nakalagay niyan. May level adjustment, safe energy saving lithium battery, on and off control. Product patent number ZL 2019-30576-298.4. Ba't ko pa binasa yun? Anyway, ayan. Ayan, so nakalagay dito, ito yung mga sinasabi kung bakit ka dapat bumili. Alleviate muscle stiffness and soreness, enhance blood circulation. Yan siguro yung, di ba sabi nga, kailangan mag-exercise para yung mga dugo mo sa katawan mag-circulate. Tapos, improve health and soft tissues. So, siguro, pag medyo yung muscle mo ay nakastack lang, hindi ka parang, ano yung tawag ba doon? Yung parang kinakalyo. Ganun ba yun? Ito naman, increase exercise range. So, para ka na rin na-exercise kasi nababibrate nga yung katawan mo. Pero syempre, iba pa rin yung actual, yung pinagpapawisan ka. Kasi dito, hindi ka pagpapawisan. Ayan, so bubuksan ko. Ayan. Ganyan ang itsura niya. Ito, may mga parts yan na ganito. Ayan, may ganyan. Ito lang kung saan to, hindi ko pa nasubukan. Ayan, ito, meron din siya neto. Ayan. Meron din siya neto. Hindi ko pa alam kung saan gagamitin yan. Actually, wala naman kasi itong kasamang manual eh. Yung manual niya, parang Chinese ang nakasulat. Ayan. Ito yan. Ayan, ito na. So, ayan. Ito, natatanggal to eh. Tingnan, natanggalin natin. Ayan. Ayan. So, para siyang, parang Christmas ball. Ayan. Kakamit nyo siyang ganyan. Ayan. Tapos, sa likod, nandyan yung pindutan. Depende nakalagay dito, 6 level variable frequency vibration. So, in short, 6 na level yung massage level niya. Siguro soft to hard na yan. Ayan, ito yung una. Makita nyo. Ganyan ang ilaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, mamatay na siya. So, yun yun. So, ayan. Dito sinasaksak yung charging niya. Pero parang wala siyang kasamang adapter. Cable lang. Pero kasi yung cable niya, USB naman. So, pwede mo gamitin yung mga regular na adapter ng mga cellphone. Either yung Type-C or yung lumang Basta yung USB saksakan niya. Pwede naman. So, ayan. Popost ko na lang yung price din sa description. Kasi, nawala ko yung, hindi ko pa nabasa bago ginawa yung vlog. And made in China siya. Nakalagay dito, 20 watts siya. Tapos, 50 to 60 hertz. Ayan. Ayan. So, ayan, titingnan natin I-review natin kung anong pakiramdam. Ulit. Ito yung level 1.
Ito parang level 1 pa lang pero parang ano na, parang may pagka-hard na siya. Ay, makikita mo. Level 2, ayan, makikita mo. Ayan, oh. Level 2. Level 3, ayan. Level 4, bumibili siya. Level 6. Actually, parang para sa akin, yung level 1 parang enough na yun eh. Kasi parang yung level 2 parang, ano ba tawag doon, nakakangilo na. Yung parang, ang tumatama na sa buto. Parang masakit na masyadong payugyog. Ngayon, eto, tingin ko napapalitan yung dulo nito eh. Eto eh. Tingnan natin ha. Hindi ko pa na-try ito. Ayan. Ayun, okay. Wala kasing instruction kung para saan to eh. Pero may parang siyang dalawang sungay yan. No? Tapos, ito naman isa. Ito parang siguro yung parang equivalent na ito yung parang pinupush-push ka gano'n, yung parang pinapump ka. Ayan. Para mas gusto ko to kaysa dun sa parang lollipop. Kasi yung lollipop parang ano eh. Parang sinasaktan ka lang. Ayan. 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 Tapos, di ko lang ba't may ganito. Ayun, tingnan mo. Para siyang bala na ano, pantite na ano. Ayan, ganun natin. Ayan. So, parang alam niyo yung ano, sa wala ko siya masyado alam sa masahe pero parang ito yung ginagamit na pambutas ng mga kalsada tas gagawin ng bago. Ayan. Ayan. So ayan, yan yung mga ilan sa mga nabili natin. At teka lang. Hindi na ako magkano yung price nito. Magkano yung price nito? Ayan. So, ang price nito nakita ko doon sa app is 410. Free shipping kasi binili yan ng 88. So, ayan. So, parang okay naman yung price niya. Tsaka mukhang mabigat siya. Parang alam niyo yung bigat ng ano ng blower sa buhok. Parang ganyan. So, okay naman. So, again, guys, thank you for watching. Thank you for watching my vlog. Tsaka yung review ko sa sa mga item na to. Anyway, hindi ako expert sa mga to. Ito lang review natin is based dun sa mga experience ko tsaka sa tingin ko dito sa item. So, hindi natin alam yung bawat details ng mga parts na yan. Parang binigyan ko lang kayo ng overview kung saan ko nabili, kung magkano, tsaka yung mga box niya, yun nga, yung mga walang brand, tsaka walang instruction. Minsan, i-chat mo na lang yung seller. So, okay, so, thumbs up naman doon sa seller, mabilis naman, nagbibigay naman ng instruction, so okay naman siya. So, ayan. So, again, guys, thank you for watching. Don't forget to like if you like my video, my vlog. Also, you can also subscribe for more videos in the future. And also, you can share my YouTube channel. And thank you in advance pag ginawa nyo po yun. Again, thank you for watching. God bless everyone. And of course, as always, stay safe. Bye! Pit na natin.
Meron part tayo dito na bye!